my fans be wondering. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Work. And I can see her winning the Miss Universe. And if Hello mga ka-Berks! Kumusta kayo dyan? By the way, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nanonood ng aking videos at sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming pong salamat! Yay! Naka-16 na ako, charot, kunti pa. At sa mga bago pa lang dyan, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe. Ayan po. At i-click yung bell para kayo updated sa lahat po ng mga videos ko, mga ka-Berks. Well, by the way, ang vlog ko ngayon, ang gagawin ko ay, i-share ko sa inyo kung paano matanggal ang pimple sa murang halaga lang. Alam niyo ba mga ka-Berks na ito, ang tawag nito ay chlorine. Alam niyo ba na ang chlorine ay pwede itong gamitin para pangtanggal ng ating pimple sa mukha? Medyo matapang siya, pero okay lang. Ang chlorine kasi sa tawag nito. Sa karamihan, ang chlorine ay ginagamit ito para pampaputi ng damit daw. Yun lang gamit nila, di ba? Pero sa akin mga ka-Berks, sa maniwala kayo at sa hindi, ito yung gamit ko sa aking mukha para mawala lahat ng mga pimples ko. Kasi nung hindi pa ako gumagamit nito, maraming mga pimples na tumurok sa aking mukha. Kaya nung napag-alaman ko yung friend ko na gumagamit pala ng chlorine, dahil sobrang dami ng pimples niya, ito yung gamit niya mga ka-Berks. Nung gumamit siya nito, siguro mahigit 1 linggo ang lumipas. Sa maniwalat kayo sa hindi mga ka-Berks, malaki ang nagbabago sa kanyang mukha. Kaya nung sinubukan ko to, nung una ay parang na-discourage kasi ako. Kasi ang alam ko kasi itong chlorine, ginagamit lang ito para pampaputi lang na damit. Pero nung pangalawang beses ko ito nasubukan, yung mga tagyawat sa mukha ko ay biglang natutugyot, kumbaga namamatay na siya, hanggang sa umaabot ng 1 linggo mga ka-Berks. Wala na lahat ng mga pimples ko, kaya sa lahat ng mga hindi makapaniwala dyan sa chlorine, na pwede pala itong gawin para matanggal ang mga pimples, kung hindi mo kayo maniniwala, walang mawawala mga ka-Berks kung kayo ay susubok nito. Kasi alam mo naman natin, di ba, sa karamihan sa atin, hindi makaka-afford dahil sa sobrang mahal ng mga online soap ngayon, tulad ng mga Glota. Di ba, alam naman natin na sobrang mahal, kaya hindi tayo makabili. Kaya mga ka-Berks, itong chlorine na to, sa halagang 1 piso lang mga ka-Berks, mabibili nyo to sa kahit anong store. Pwede siyang gamitin araw-araw tuwing kayo ay maliligo mga ka-Berks. At kung magtatanong kayo kung paano to gagamitin, ayan, panoorin nyo to mga ka-Berks. Ayan mga ka-Berks, andito na ulit tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano gagamitin ang isang chlorine sa ating mukha. Unang-una, step 1. Unang-una, kailangan kang maghanda ng isang timba na may tubig. Ayan. Pagkatapos, lagyan mo na yung timba ng tubig na hanggat kalahati lang, hanggat dito lang. Ayan, tinan mo yung tubig. Konti lang siya. And then, pagkatapos nito, ay kumuha ka ng 1 tabo. Ayan, 1 tabo. Lagyan mo siya ng tubig na medyo konti lang. Kasi, dito mo kasi ihalo yung chlorine. Ayan. Then, kapag naka-prepare ka na nito, kumuha ka ng konting chlorine. And then, ihalo mo siya dito sa may tabo. Kahit konti lang mga ka-Berks. Ayan, konti lang. Ayan. Ito yung natira. Ito natitira, pwede mo siyang gamitin sa susunod na araw kung kayo ay naliligo ulit. Tatawin yan. Pagkatapos, yung nasa tabo ay ihalo niyo siya ng mabuti. Yan. Kailangan mga ka-Berks, nakahalo siya ng mabuti. At huwag niyong hayaan na may namumupang chlorine dyan sa loob ng tabo. Ayan. Kailangan nakahalo siya mga ka-Berks. At kapag nahalo na siya mga ka-Berks, at sa tingin nyo na wala lang namumuo ng chlorine dito sa may tabo, pwede nyo na siyang ilagay sa timba na kung saan ay may kalahating tubig sa loob. Ayan. Ito mga ka-Berks, ito yung chlorine na sa tabo. At ililipat ko siya dito sa timba. And then, kapag nasa timba na siya, kailangan nyo siyang ihalo ng inyong kamay para
As in na mahalong-mahalo talaga yung chlorine sa tubig. Kasi alam niyo naman yung chlorine, medyo matapang. Kaya dapat, konti lang ilalagay niyo sa may tabo. At kapag nahalo na siya mga ka-berks, yan, pwede na siyang gawing ihilamos sa inyong mga mukha. Kailangan, kapag gumamit ka ng tubig na may chlorine, ay dapat naka yung hair mo. Tawag nito. Dapat may tali. Tama ba ako? Tali ba? Ayan. At kapag nakatali na siya, ayan, itali ko muna yung buhok ko. Kasi yung chlorine kasi mga ka-berks, natapang to sa buhok. Lalo na pag yung buhok nyo riban, tapos nalagyan siya ng tubig na may chlorine. Ako, matataychi. Kumbaga, mamamatay. At kapag nakatali na siya, pwede nyo siyang ihilamos sa inyong mukha. Yan. Dahan-dahan nyo ihilamos yung tubig sa mukha nyo. Ayan. Tapos, imamasat nyo ng konti ang yung mukha. Ganyan. Ayan. Tapos, tubig ulit. Then, pagkatapos, ay pwede siya lagyan ng sabon. O kahit anong sabon na ginagamit nyo sa mukha. Kasi ako ang ginagamit ko ay Kojic. Yan. Kukulat yung Kojic. Ito yung Kojic. Inahati-hati ko para magtitipid kasi nga walang pera pambili. Kasi lockdown nga. Ayan. Tapos, isabon yun sa mukha. Isabon yun ng ganito. Ayan. Tapos, mamasage yun ng konti. Ganon. Ganon. Yan. Ganyan. Ganyan. Masarap ng Kojic. Pagkatapos nyo lagyan ng sabon yung mukha nyo, kailangan, ayan, babalawan na siya. At kapag nagbanlaw kayo nito, dapat yung bibig nyo nakatikim ha, huwag nyo ibuka kasi yung chlorine matapang. Ganyan. Then pagkatapos, tapos na, pwede ka na maligo or ano sa gagawin mo, pwede ka na magbihis, mag-makeup, retouch. Ganito lang paggamit mga ka-berks ang 1 pisong chlorine. At mabibili ito sa tindahan, kahit sang store mga ka-berks, mabibili ito. Sa halagang 1 piso lang. O ayan mga ka-berks, naturo ko na sa inyo kung paano gamitin ang chlorine. Mga ka-berks, 1 piso lang ho ito. At kung napapansin nyo na hindi pa lubusang nawawala ang tagyawat sa inyong mukha, pwede nyo itong i-maintain araw-araw tuwing kayo ay naliligo mga ka-berks. 1 piso lang po ito sa tindahan or sa supermarket mga ka-berks. Kaya sa lahat ng mga naniniwala dito sa chlorine, walang mawawala mga ka-berks kung inyo itong gagamitin. At sa mga hindi naniniwala dyan, okay lang po sa akin. Hindi ko po kayo pinipilit na gumamit ng chlorine. Kaya marami po salamat mga ka-berks sa lahat po ng mga nanonood dyan. Maraming po salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. Sa mga bago pa lang po dyan, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe. Please, isubscribe niyo naman po yung YouTube channel ko. At pinutin po yung bell para na kayo updated po sa lahat ng mga videos na may upload ko. Mga ka-berks, marami po akong pasabog na nakakatatawa talaga sa aking may upload sa susunod na video. Kaya, see you mga ka-berks! Abang-abang ulit! Bye!